Paano i-invite lahat ng friends natin na mag-follow sa ating Facebook page. So, hindi mo na kailangan mag-switch sa Facebook page profile natin. Ang kailangan natin gawin ay search lang natin dito sa search bar ang page natin. So, andito tayo sa page natin. I-click lang tong tatlong tuldok. Dito, i-click lang tong invite friends. Then, click lang tong select all. So, kung ilan yung friends mo, kung halimbawa may 5,000 friends ka, yun yung masisenda ng invite na mag-follow sa page mo. So, halimbawa, yung friends ko lang ay 341. So, i-click lang tong select all. Ayan, so automatic lahat ng friends mo, masisend ang notification na mag-follow sa page mo. So, pag maselect mo na lahat, click lang tong send invites. So, ganun lang kadali mag-invite ng friends na mag-follow sa page mo. Kung gusto mo ng mga ganitong video, follow mo ako sa aking Facebook page, Brian Sides. Then, subscribe mo na rin ako sa YouTube channel, Brian Sides.